Yun na ginawang anak ko. Nagkumot. Sobrang antok ko or sobrang pagod ko, guys. Hindi ko na napatay yung aircon ng maaga. Kasi usually, pinapatay ko yan mga 2 a.m. ganun. Pero kapag pagod na pagod talaga ako is, ay, pagkagising ko na yan, pinapatay. Kaya labig na labig yung anak ko. Anyway, good morning. It's April 27, Wednesday. O, diba? Ang bilis ng araw. 3 days na lang. 31 ba April? Wala. So, 3 days na lang. May na. Diba yun? Bilis-bilis. Parang, lang. Parang snap lang. Morning! Tulog pa rin siya. Ayun, mag-edit muna ako ng vlog, guys. Kasi 2 days na naman yun. Matambakan na naman ako bago ako magsimula na naman sa trabaho. Si Froggy nasa labas. Di pa rin siya natutulog. Kasi binantayan niya na naman si Pucci. Nakalabas pa din daw kasi yung yung bebe niya eh. So, binantayan niya. Busy ang lolo niya. Sa kanyang mga ako. Worried. Nakatulog ako ulit, guys, pagkatapos mag-edit. Mga 2 hours pa. Ayun, alas 9 na. Ouch! Ouch! Let's go. Let's go na! Siguro, ay, abot na sa, ko? Sa leg. O, ito naman isa to. Ano ba problema? O, tara na. Bahala kayo dyan. O, ito namang isa. Pababa. Halika na pala. Ay! Huwag awayin si Kuya Natsu. Hi, Kuya Natsu. Hi. Si Maggie habol ni Natsu. O, ito namang magitot na to. Mga away na naman. Tapit-tamin nyo. Pamigay na nga ta. O, sino gusto dyan sa inyo? Kumuha na lang. Aray. Nagkalit si Natsu. Oh, don't touch Maggie. Ala. Ang yabang, tapang, Don't touch Maggie. Sabi Natsu. Morning, Pia. Breakfast. Sabaw ng? Okay na, lagyan natin. Nakatulog ako ulit. Nagising ako ng 5:30. Nag-edit lang ako na borlog ulit ako. So pa si Nene. Uy, yummers. Gusto siya po. Nam. Uy, higupin niya yan eh. Makakain na nga. Gusto na sabaw. Tipi boy. Nani. Ariko. Sige. Sigsik. Hoy, Maggie. Patandya ka na, Maggie. Nakaupo na yung walang niya, oh. Serbian. Senyora Maggie. Senyorita Maggie. Nanin. Chuboy. Senyorita Natsuboy. Ako busog pa. Busog pa daw yung mga iba. So, mauna na kami. And our ulam is care. Ayan. Luto ni Mama. Tsaka ni Darswak. Sino nagluto ng Jackie? Bagoong. Si Darswak. So, ikaw anak, kain na. Ayaw mo? Bakit? Kanton? Palo, gusto? May matinong pagkain, kanton ka? Kumain ka rito. O mas masarap ang palo, gusto mo? Kain na dito. Kain tayo. May tira pa kagabing ulam. Kanino tong iPad na to? Tabi labat ano yan dito mabasa. Ito lang natin. Tapos magagawa ka ng ice candy. Mamaya, ano kung namin gagawin? Wala na tanggal ni Chippy. Ice candy pa more. Grabe, nakagawa ka agad. Kakatayo ko nga lang dun sa Naayos ko yung
shipping namin. Ano? Mask na naman? O, sige. Yun na lang, Jackie. Ano na lang? Hatayin ng manok na lang. Dinner, guys. Wag na la. Ba't maingay? Yan, upo na lang. Galit-galit na naman sa pagkain ngayon, no? Yay, my favorite! Adobo sa gata na chicken. Na binato-bato ng malunggay. Tapos may kari-kari pa kanina. Wash na ng hands. Kaya ako pwesto na ito. Pwesto. Atak na, atak. James Reed, matambay sa kusina. Nilan ako ni Bunso sa ano? Inunan ako dito sa ano, sa kawali. Bakla ka daw, Bol. Bakla ka daw. Ba't nyo ginaganyan si Mark? Hi, Mark. Ay, yung nipple! Nakita. Batman. Ayan. Ito Kuya, kung ano yung asin din. ang buhay nyo. Sauyo. Sampo ah. Sige na, pabuti mo yung ulam dun. Sampo-tampo sila dun. Antay guys, sarap. Huwag maingay, Pia. Di ba? Sabi ko huwag maingay. Yung ulam. Oh, mga day, ano pa, puro cellphone ang hawak. Kain na. Yummers. Kamayan naman ito, guys. Tikim. Sarap. Kain ko na lang kayo. Ulam ko. Mama. Ulam ko. Bye. Wala kang ulam. Sarap na hirap mag-diet, oh. Naliguan tayo pa. Diet na ako eh. Sirang-sira, no? Diet ko dito eh. Kasama mo si Mika. Wala na yung salitang diet sa kanya. Uy, pumapayat si Mikay. Kaya malang na. Payat pa yun. Hindi lang. Si Jackie, panalo. Oh. Kahit anong kain Ako ni na Jackie. yan. Oo, grabe. Panalong katawan. Sabi. Ano? Pwede ba pang buffet yan si Jackie? Kami, pag buffetin yun ako. Lobo agad. Dali lang, lab. Hindi ngay. Kaya tayo? Maliit na sa kanya yung ano, higaan niya. Pinapasok namin at wala si Kolokoy. Walang magulo. Doon naman daw matutulog sa mga pinsan niya. Ayun. Hayaan na. Mas gusto niya doon muna eh. Si Maggie na muna dito. Maggie! Mamaya ano niya to. Ay! Diyan ka lang. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Sige, tanggalin mo mga yan. Wag! Bago yan eh. Tanggalin mo mga yan. Haltakin niya yan mamaya eh. Higaan niya ulit eh. Ayan. Good night na kami guys. Para makatulog na ng maaga. Tagal nung ina-upload ko. Kanina pang umaga yan. Kasi magkasunod lang yan nung Largy ba yan? Yung dati ko to eh. Magkasunod lang dapat yan nung ano eh. Nung vlog nung nanganak si Puchi. Ang tagal-tagal. Diyos ko maghapon na. Nakakabuang. Anyway, bukas na lang yung may mga pa-shoutout guys ha. Tinatamad ako mag-check. We'll see you tomorrow. Good night. Good night, Maggie! Hoy, bakit ka mga haltak na naman ang ano dyan? Oy! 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 Good night. Tomorrow. Good night, Maggie. Night, Maggie girl. Uy! Good night, guys. Ayaw ako pa kiyatin sa kama, guys. Pero mamaya, dyan ako, guys. Tingnan nyo, guys. Malilin lang ko sila, guys. Maggie! Maggie! Tabachoy! Tabachoy! Gigil! Good night, guys. Good night, guys. Di pa ako makaakyat, guys. Good night, guys. Good night, guys. Ay! Umakyat na ako, guys. Ayun na ako, guys. Ikaw talaga, baba. Baba na muna. Baba na muna. Dali. Baba daw ako, guys. Sampaling kita, guys. Gusto mo? Bakit yung guys? Hindi kayo, guys, ha? Si Maggie. Hindi joke lang kami ni Maggie to. Hello, guys. Andito na ako, guys. Hey, guys. Bye-bye na. Bye, guys.
Good night, guys. Sapalingkya kita. Maganda ka ba? Ha? Hindi. Maganda ka ba? Hindi. Hindi yung maganda. Eh. Ding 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 ding. Sige na nga guys, good night na. 3 minutes na. No? Bye.